What's up, budget gamers? Today, let's review the Onikuma X11. Let's go! First, let's talk about what's in the box. Ano nga ba nasa laman na itong Onikuma X11? Meron tayong the headphone itself. Headphones. Meron tayong mic. Audio splitter. And that's it. Let's test the sound quality of this Onikuma X11. Alright, tatry na natin ang ating sound quality. And as you can hear, malakas audio. Real time yan. After that, itry naman natin siya pang gaming. Ang sound quality ng pang gaming, lalo na mostly I play more on FPS games. It is more important that alam ko yung posisyon ng kalaban, kung saan siya manggagaling, and sa sound cue pa lang, alam mo na kung nasa kaliwa or kanan yung kalaban, kaya the best. Sound quality, 8 out of 10. Yes, this is the mic audio testing, and ito yung tunog niya kapag ginagamit natin ng mic niya. And for me, I rate this a 7 because may naririnig siyang background noises, rinig yung mga motor sa labas, yung mga kahul na aso, and wala siyang noise cancelling technology. For the last part of this video is comfort. Ano nga bang criteria natin sa comfort? We'll be testing kung makakatagal ka sa laro, kung hindi siya masakit kapag ginagamit mo siya, or the overall kung mainit ba, or kung pagpapawisan ka. Overall, I rate this a 5 because malambot siya, foam, and then leather. And that is the problem with leather. Mainit siya. Kaya kapag nag-gaming ako, hindi ako tumatagal kasi tinatanggal ko rin siya kasi mainit, pinagpapawisan ka. Okay siya kung aircon ka, well ventilated yung places mo. For me, 5 siya kasi nga yun, sa init. The overall ratings of Onikuma X11 for me is 7.5. Bakit? Sound quality is maganda, the best sa akin. And the mic, maganda rin audio pero wala siyang noise cancelling. And then the comfort, dun tayo nadali sa comfort kasi mainit siya and mahirapan ka maghanap ng ear replacement caps na cushion. Pero overall, maganda siya. Parang recommended siya para sa akin for pro gaming. Thank you guys for watching, and ilalagay ko na lang sa description down below yung link nito. And comment down below kung ano masasabi nyo sa Onikuma X11, kung maganda ba siya or hindi. I'll read the comment down below. So, see you again on the next video. Bye!